What's up mga ka-magic? Welcome back to my YouTube channel. Alright, so my videos for the day ay magpapabaksin po tayo. Okay, so ngayon po ay ito po yung nakakuha ko ng ticket for vaccination. Alright, so sa ngayon po ay pupunta na po ako sa venue ng vaccination. Okay, so ready? 1, 2, 3, here we go! One hour later. So ayun na mga ka-magic, nandito na po tayo sa venue ng vaccination kung saan po tayo magpababaksin. Alright, so nandito po tayo ngayon sa ICC Iloilo City. Okay, so sa ngayon po ay papasok na po ako sa loob. Alright, so samahan nyo ko, here we go! 5 minutes later. Alright, so ayun mga ka-magic, nandito na po tayo sa loob ng ICC. So kita nyo naman po, marami pong pila for vaccination po. Okay, so hanggat na naghihintay po tayo, so hanap po tayo ngayon ng upuan. Alright, so magkakat muna po ako. So ayun na mga ka-magic, kaya sa ngayon po ay ito po ako. Nakaupo na po ako, naghihintay pa po ako ng aking vaccination. So ayun po mga ka-magic, ang pila po, so sobrang haba po. Okay, so ito po mga ka-magic, ang fill-upan po natin before po tayo mag-vaccine. So, ayun na mga ka-magic, first dose po natin na vaccination. So, hintay-hintay lang po tayo mga ka-magic. Alright, so sa akin po ay mga ka-magic, mag-fill up lang po ako sa aking form for vaccination. Okay, so magka-cut muna ako. So ayun na mga ka-magic, nandito na po ako sa may counter. So malapit na pa po ako na papasok sa loob at magpabaksin po. So yun mga ka-magic, magkakat na po ako. Ayun na mga ka-magic, nandito na po ako ngayon. So ready na po for vaccination. So baka po gusto nyo magpabaksin dyan, punta na po kayo dito. Safe po ito. Name of vaccination of Sinovac. Alright, so dito po ang venue sa may ICC, Iloilo City. Check your BP, sir, ha? Arjun D. Loses. Wala ka na naman any allergies? Wala man. Wala man. Wala man. Wala ka di cancer, transplant? Wala. Wala. Fever within 24 hours? Wala. Wala. Receive ka any vaccine within 2 weeks? Wala. Kali mo ka COVID? Wala. Open. Okay, 11080. Normal ma'am. Thank you again. Naka-sign consent sir ha? Sinovac sir at vaccine today ha? Okay. So ayan mga ka-magic, magkakat muna ako. 5 minutes later. So ayun mga ka-magic, Ngalan? Arjun Loses. Okay, so let's start the vaccination ng mga ka-magic. Ha? Tumabilin? Okay, so yan ang mga ka-magic. Antonio. Tagos na first dose ng Sinovac. Turok ng Sinovac. Turok sa pagmamahal. Tulok si mama. Okay. So yan ang mga ka-magic. Magtuturok na po ako. Tuturok. Inject po sir ha? Sige. Relax lang. So yung mga magic, ito na po, tuturukan na po ako. So yun na, parang kagat po ng langgam. So yun na mga magic, tapos na po kay first dose vaccination. Muna pa vlog ko na si sir. Say hi! Say hi po ma'am. Hello! Pagkain siya. Alright, so yun na mga magic. Yung vaccinator mo? No, say hi no. Okay, so punta na po kayo dito, pabaksin na po kayo.
So safe po dito, name of a vaccination po, Sinovac. Okay. So yun na mga ka-magic. Dito na po nagtatapos ang aking vlog. Thank you so much. So bye-bye.